kabalo ko sa iyang history. Pinatanan. Ipa dati. Agay. Five minutes later. Ang bayad ani, ipadala lang nato na sa Palawan. Ha? Agay. Kilala mo ba ako? Oh, hindi mo naman kilala. Wait a minute. Who are you? Si Ma'am Angong. Ay, si Ma'am Angong. Muna ako ang teacher, si Ma'am I'm Angong. happy to see you. Muna yung mama sa una sa kuhan sa Notre Dame Village High School sa Manalo Cotabato ka. City. O, si Ma'am Angong. Akong teacher gigan sa Cotabato, nabot dyan san. Dito ng bahay ko. Kabalo ni si Ma'am sa akong pagkabutan. Oo, kabalo ko sa iyang history. Oo, kabalo ko sa iyang history. Sige ka suspended.